Yes. Morning guys. Morning mga kapatid. Namimiss ko agad si Blue. Pero mas may pumatid na yata eh. Mahal pa rin kita Blue. So, punta tayo kay Green. Tara. Morning sa lahat. Ingat-ingat rides lagi ah. So, pasok na tayo dito sa aking garahe. Para masinip natin si Green. See you. Balot na balot ka. Balot na balot ah.